BIKEMOTO yung yung model. Wow! Ang tatak niya Oh no! guys. Putol na siya. Sa bandang gitna na putol. Dito lang, tetesting ko lang to. Si Benok. Sige. Tara. Wala, binidyohan ko lang. Nagumagana. Yun. Dagdagan naman Morning guys, so ngayon for today's video magkakalikot tayo ng motor. Ngayon gagawin naman natin kapalit tayo nitong speedometer cable. Naman ang speedometer cable ko si BIKEMOTO yung yung model. Wow! Ang tatak niya moto. Check natin kung magandang klase kasi lagi ako napuputulan ng speedometer cable. Ngayon siya. Putol na naman. Layo na narating ko. Nakarating na ako ng Lukban, Quezon. Sira pa rin yung speedometer ko. Hindi tuloy na record kung ilan yung tinakbo. So yan. Tara, simulan natin. Pala natin face shield kahit dito na sa harap ng bahay. Kasi nag-iikot-ikot ng mga police kasi hinuhuli daw nila yung mga hindi nagpe-face shield. May bagong pautot na naman sila.
mga guys. Putol na siya. Dito sa bandang gitna na putol. Kakabit na natin bago. So ito na nga guys, nalagay na natin yung bago na speedometer. Ngayon tatry naman natin kung tatry ko lang. So ito na nga guys, itatry na natin kung gumagana yung kinabit natin speedometer. I-reset muna natin ng 00. Okay. Dito lang, testing ko lang to. Si Benok. Sige, tara. Check natin. Ayan, nakikita nyo umaangat naman. So gumagana. Ayun, gumagana nga siya. Tara. Sana tumagal to, no, itong speedometer natin na to. So nung ano, kasi last time parang ilang buwan lang putol na agad. Ito try natin kung tatagal siya. Tumagal naman.
Wala, binidyohan ko lang. Nagumagana. Yun. Nadagdagan naman oh. Nadagdagan. Ha? Ano na? Hanggang sa pinakahuling tornilyo no. Oh. Nakapaligo na. Ha? Wala. So ito nga guys, yan. Gumana naman siya. Nadagdagan yung ano natin, odometer natin. Ayan. Naka-ano rin pala yun. 200 kilometers din pala yun. Ay, 200 meters. So, ayan guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa mga nanood. Ride safe sa atin lahat. Ayan, dumi ng kamay ko. Makakapaligo na rin tayo. Tara. Sige. Ha? Hmm.